Halo. Apir. Haling ko uling. Nasuba ko manok karon, barbecue. Kayo mo kamura na uling diha. Asa may uling diri oy? Ning haling sad mi dinhi. Da. Nabrol to ngaw. Makauling-uling mo aning kuan, white. Wah, lungon ka. Da. Haling ko. Dako kayong uling diri bay. Lamig kay labay. Na. Wala guantis ah. Si guantis na. Hasol ng guantis ka mo. Pwede ka ni ikuan so ni ikuan sa naong ihimong singa naning kuan karon ihimong mascara ang sa ni tawag gani na paaso na ko dire. Time sa ha ako sa ni ipusa kay kani sa ni mga busa ko og balas kay wa man day nabutangin ako balas ni ilaw man eh. Ha, ni sura ba ning pistuhan sa kong video eh. Ko sa ni ipus gamay kadto mga bay ha kay kani maghagod sa kog balas butang ako sa ilaw nga wa man day butay balas na ini. Time sa bye-bye sa ninyo ha. Di ana ang balas. Record na ba na? Ingon naman ito pa. Balungon na, ganyan tikab-kab. Kasi ibalhin kay tangan ako balas. Diyos ko. Hinita ay. Daan po itong sinchancho. Iplakihan eh. Nga kabo, social ba kayo? Tangan nagbalas. Kung gano'n ako siya no. Sabi na bulag raw ang aking mata. Ang sabi ko, di bali ng bulag. Huwag lamang matukso sa bulong ng damdamin mo. Uy, apil ang bato. Tutulungan kitang malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Pagka mo kayong rasa na ba? Gagamutin punpun sa balas. Dagdagan na kayo kung nabutang. Malimot mo siya. Ibabalik ang dati mong sigla. Uy, mga jay. Diyos ko. Pagkainit ba si Ton? Kaya nga mo kamuray na kahoy, ha? Nasa po'y kahoy, dari, oh. Ha?
asa di sila, mag-aral ba ni sila? Order og barbecue kung ting-init na. Sira ang atong beauty in town. 35 lang iba yung tao ni nga atong Chinchangcho. Then sa ako sa ni-post mga bay ha. Andamon sa nako to sa sulod. Nibaga na siya. Di ako na iya po. Marabay parak. Parak! Ah! Basta isa. Woo! Hindi na ipon sa uling dahil gagawang. Right. Woo! Saan mo niya? Ito nang duula sa ulo. Ito lang. Humol lang ko ni mga bay, gabi eh. Overnight. More po na overnight. Human. Tangan ako mga lamas. Nagulong. Yung tao kamatay ha, luit na ko. Laing uli na mamatay ang kayo. Sabi na bulag raw ang aking mata. Ang sabi ko, ibalik ng wala. Ang pagsisabog ng damin ko. Di ko mo ba? Kasi yung gihumor sa kuan, Uyas Bombay. Uyas Bombay. Kamatis. Carrots. Kani. Atsal. O limon. Ako man ang subaw ng apil po. Ang mga lamas. May lang ganahan. Nga ni og tuyong suka. Lemon juice gamay ug yogurt, asin ug mga panimpla nila diri, mga baharat nila diri, mga powder. Sa ni ipos mo ko upay-pay ha. Tag 5 na lang ang hiwa. Ibarato ra mang kuan diri manok. Tutoy sa manok. Ah. Sabihin nyo ha. Barato lang hiwa. Tagdos na lang. Sa iloon na lang man ako. Pay-pay nila nga. Langgana nga. Hindi masudlag ko. Basta mga
salamat ang sugbaon, bay. Kilo ng sugba, kaya kaon si sinugbang lamas. Hay! Nagbuhay ka mang langawa ka. Mahalo ka man. Hindi pagid sa tuwang, dapit sa labi. Ang garap siya. Kung na pong ipos mga wayhayos, bayan po na ako kung giluto sud. Ha, stilang dagan dito, dagan din yung ginabuhi sa abroad. Ang sige, pang-abroad pa mo, padaghan ta. Na, nagpumara ko nagpaaso sila, ang puno ng mangga. Yan na po na yun yung kuan. Kuan, tining barbecue girl. Barbecue girl. Di ay pa nila din yun, ni pa nila diri bay. Papadpas kong naong, no? Kuan na ikutang sa ilaw. As a dressing, I will put this bread under. Okay, then after that I will put the chicken which is done cooking. Yeah, putol tagang English pa niya, no? So okay, I think it is burned already, so I have to take it out. Yeah, and oh my god, so it's burn talaga, no? Nasunog talaga siya. Pero okay lang na siya. So ang style ko sa dito, kailangan, so I have to put in a line all the legs, wings, the dapi-dapi, tutoy, pakpak. Ay, wings I said already. Yung man, nasunog naman dahil ulat sa kasi lagi kayo nagkabkab, no? Sige, ikagkuhan ba? Pagtabi-tabi ba? Yung giluto, nangapaig na. So, okay. As you can see, it is already burned. So, it's yummy. Yummy-licious. More yummy than me. Yeah. How so I will put now the second batch. Ginawa ko na record ba na dihang si kog tabi dinhi. Record ay sila makaikot. Mag-cute magita kadjut ini. So now I will put the second batch. Yeah, second batch ni mga aplikante. First batch, second batch, larga. So ginawa ko. Napaig na. Paghihap ko ng lagay sa panahon. Panglinya. Badugo pa man oy. Bayo. Linya ang buko-buko. Linya ang likod. Ipakpak. Ang kalino. Sabi mo, ako lamang ang pagkaibigin mo. Ngunit ngayon ako ay iniwanan mo. Oh, so I will fall in line. I will fall in line. I will fall in line the wings, legs, the tutoy, the kuan, the buku-buku, the dapi-dapi, and the tiil.
Kaya ininya ko nun nila, nako, kaya para di na sila balo pangita, hay nang tiil diri, hay nang pako diri, hay nang tutoy diri. Mukas tutoy. Bakit ganon nararamdaman? Tato na autopultahan mo kay. Kasi masud ang parak. Lagi nasa isipan ay ikaw. Kahit na nga napila na nakaminuto eh. Taas mo day na. Sa mga panaginip ko, ikaw pa rin ang siyang natatanaw. Kailan kaya darating ang sandali? Maya ka ba? Ilo na nagsugba na yung mga sibuyas kay. Makapiling ka. Ang dami na yung laki naghihintay. Ngayon ang mamahal. Ibigay mo na akin ang iyong pag-ibig. Ready, finish? Not yet, Ma. A lot time? 10 minutes. Okay. After this, I will call you. We are nearly here. Yeah. I mean, after this, you will eat. Mary, what you will do with this all vegetables? I will make like this also. I will grill. Yalla, quickly, That's but it's too much, Mama. Yeah. Okay. I will eat also vegetable. I love vegetable. But fix it good, huh? Okay. Good cooking. You want this one? Huh? This one? As you want. Yalla, finish. Okay, it's I good. will make line the wings, legs, Yeah, okay. backbones, Yalla, finish. the tutoy. The tutoy. Saan naman to? Nilakaw na ba to? Lang akong inimungkat. Silang. Na, thank you for helping me. Asa na ito? Pyrex na ito. Gana. Ito ang mga Pyrex. Asa na ito sa suti? Naa mo kay sud. Apa Asa sari? na ito? Kana lang ko tong orange dia. Orange? Orange ang plato.
anak ko, sus. Sus, Ginoo. Inshallah, mama. Ay, Ginoo ko. Sunog mo mga kukuang. Man. Lah, pistoy.